1, 2, 3, come on! Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Today is a new day, a new life, and a new vlog. So guys, ang buhaton na mo karon is mag-makeup me sa inani nga hair. Kalbo. Ano siya? Kalbo, 1 inch. So, mo ni siya ko make-upan guys. I don't know. Kung unsay kalabas sa nani kay dili ko kabalo mo make-up. So karon guys, magsugod na ta. Keep on watching. So guys, I'm back. So ngayon guys, maglalagay muna ako ng foundation at ilalagay ko lang sa screen guys yung mga product na ginamit ko, kung anong mga klaseng product yun, dun ko na lang ilagay at ilagay ko din sa description box ang mga product ng mga nilagay namin. At may pakulo po kami. Pakulo po namin guys is maglalaro po kami ng jujuwain. Trupahin. Yun yung yun yung lalaro namin. Siya yung magtatanong sa akin at siya yung sister-in-law ko. Okay guys, magsimula na tayo. Well, magtatanong po siya sa akin. Yes. Okay. So guys, ilagay ko na lang po sa guys sa screen. Okay. So, meron tayong mga actors from ABS-CBN and GMA. So, sino yung gusto mong unahin? ABS or GMA? ABS. Okay, ABS. ABS. First actor, Daniel Padilla. Daniel Padilla. Yes. Saan na si Daniel? Daniel Padilla. Trotropahin or Jojowain. Si Daniel, may cut na siya. So, trotropahin ko yan. Okay. Gusto ko lang yung kasi may Katrin na yan. Patay tayo kay Katrin. Kung single si Daniel. Na, jojowain ko yan. Pakasalan ko pa yan. Kung maaari lang, pakasalan ko na yan. Ako na yung maghamon ng kasal sa kanya. Wow. So, next is Enrique Hill. Wow, kagwapo. Enrique eh. Si Enrique kay Koan. Ako nang juwaon eh. Jujuwain ko yan. Ako ang gwapo ni Enrique eh. Cute naman talaga si Enrique guys eh. Kahit sino naman talaga magkagusto sa kanya na. Okay. Next, Piolo Pascual. Piolo Pascual, patay. Piolo Pascual. Si Piolo. Kuan, trutupahin ko yan. Trutupahin. Kasi, hindi kami magkaedad, char. Ano kasi ako guys? Young. Oh no! Young? Hindi guys. Basta hindi ko talaga siya. Kung siya. Trutupahin ko lang yan. Wala akong ibang sa kanya. Ito, Barkada lang kami. si, Naglagay na ako guys ha. si Coco Martin. Coco Martin! Ang probinsyano! Si Coco Martin, tropa lang. Tropa din yan. Tutupahin ko lang yan. Bakit? Ayoko ni Cardo eh. Matapang si Cardo. Siga yan si Cardo. Takot ako kay Cardo. Hindi yan na namamatay. Mm-mm. Next is Sian Lim. Wow! Sian Lim. Ano mo siya Kim Cho? Uy, saan man na si Kung Kim Cho? single, kung single. Kung single. Agoy, wala. Uy, ako nang uyabon. Uy, uyabon ko na Sian Lim ba? Ako na siyang jojowain. Ayan. Wow. Cute man talaga yan si Kuan eh. Sian Lim. Next Yes, is Sam Milby. Sam Melby. Si Sam Ben. Dili tropahin lang ko na si Kuan eh. Si Sam eh. Bakit? Sobrang gwapo na yan. Madami na yung mga babae. Sa kanila na, ibibigay ko na lang sa inyo yan si Sam. Ay, sa inyo na yan. Kayo na bahala kay Sam, ha? Next is Enchong D. Inchung D. Si Inchung D, ang gwapo. Sobrang gwapo yan. So, jujuwain ko yan. Oy, sinong girlfriend ni Inchung D? Bahala ka na dyan. Jake Cuenca. Chikoin ka. Trutupahin ko yan. Bakit? Kagadahin ko yan si Jake Cuenca kasi madami na niyang mga babae. Bigay ko na lang sa kanya, balato ko na lang sa kanila si Jake. Sa inyo na lang yun guys. Okay, next is Gerald Anderson.
Gerald? Kuan, tropahin. Tutupahin? Bakit? Kasi si Gerald kasi guys, ano na siya guys eh. Sobra na siyang ano, gamit na yung kagwapuhan niya. So parang, basta gamit na siya, ayoko na sa kanya. Ayoko na siyang gawin. Na-overuse, juju. na-overuse. Oo, na-overuse na siya sa mga girls. Oh. So, bahala ka na Gerald ha. Next, sa GMA. JMA! First, si Alden Richards. Alden. Tropahin ko yan sa Alden, oy. Tropang kuan nang nakapuso si Alden. Yes, guys. Adto na ta sa concealer. Okay. Bakit? Bakit mo tutupahin? Kasi ano yan si Alden eh, sobra yung bata sa akin. Oh. Parang ano ko na yan, baby. Ayan, baby! Wow, baby. Baby Alden. Next is Mikael Daes. Mikael na, kagwapo ng Mikael. Eh, jujuwain ko yan. Uy, bahalag ano eh. Yung bata pa ba yan si Mikael? Parang bata, no? Yan, bata pa yan. Kahit bata yan, papatulan ko yan, no? Jujuwain ko yan. Na, Mikael, bahala ka dyan. Ano yung gusto mo? White na lalaki or yung moreno? Siyempre yung white talaga. Yung mistiso. Mestizo. Kasi hindi ako mistisa. So, bawin na lang nato sa akong partner na mistiso. Ano mo, inana na siya. Uy, dapat ka nang kuanjud ka ba? Ka nang, i-levels imong skin. Parang braid. Oo, para, pindot po kag mga braid ba? Ka nang, marapog dili nimo anak yung imong mga anak ana. Para biyaya ra ka sa ila bitaw. Muna siya nahitabo sa mga kanang mga piling gwapa guys. Mga andoy jud na siya may anak guys. Okay, next is Ruru Madrid. Si Roro trotopahin. Kasi yan si Roro kasi sobrang bata din yan si Roro eh. I think nasa ano pa yan si Roro 20 ano pa yan 22? Parang mga ganyan lang yan eh. Bata pa yan, baby pa yan. May gatas pa yan si Roro sa sa labi. Next is Paulo Contis. Paulo, naku, patay tayong LG dyan. Tutupahin ko yan. Kasi ano yan, may LG na yan. Kung wala, Kung wala, wala din. Tutupahin. si ito yung hindi fresh, si Zorin Legaspi. Uy, patay. Uy, kagwapo alam Sorin. Uy, si Sorin na. Jujuwain ko yun si Sorin ba? Kahit kahit may edad na siya. Pero, ang gwapo niya guys. Sobrang fresh yung mukha niya. Ganun yung effect Kahit niya. may edad na. Yeah, kahit may edad na. Ang gwapo pa rin ni Sorin. Si Tom Rodriguez. Tom, hala, patay na Jude. Si Tom guys, sobrang gwapo guys. Crush na crush ko yan si Tom kasi yung dimples niya guys, yung mga pimples niya. Kaso may Carla na siya. Para si Carla, wala tayong habol kay Carla, sobrang ganda. Sa'yo na lang si Carla. Tutupahin ko na lang yan. Walang laban. Wala na akong laban Carla kasi ang ganda ni Carla. Patay na tayo dyan Wala tayong pag-asa sa mundo. Si Betong Sumaya. Si Bitong? Si Bitong. Oo. Ay, si Bitong. Si Bitong. Kahit ganyan yung mukha ni Bitong, no? Cute pa rin yan. At jujuwain ko yan. Kasi si Bitong? Sobra yung mabait na tao. Hindi po natin kailangan, i-look po natin yung mukha. Guwapo, pero iwan ko, no? Kung kami dalawa mag-asa, anong klase ng anak namin, no? Pero siguro ang anak namin yung parang, hindi mo talaga akalain na, pinanganak mo siya sa mundo, no? Kasi, ako hindi maganda, siya hindi gwapo, patay na. Walang nangyari, no? Sige, Next, jujuwain na natin yun. si Benjamin Alves. Benjamin. Mag-contour muna ako, guys, ayan. Benjamin. Asan mo si Benjamin? Ano ba si Benjamin? Ay, oo. Tara. Uy, naku-crush ko yun si Benjamin. Ayun, ang putis kasi ni Benjamin is moreno. Di ba moreno siya? Sobrang cute niyan. Ang gwapo niyan. Gusto ko niya, jujuwain ko talaga yan na. Mut lang. Pwede pa lang na, jujuwain ko talaga yan. Uy. Si Chef Boy Logro. Nako, tutupahin ko yan. Kasi kapag naging ko yan, husband ko yan, hindi lang ganito yung katawan ko guys. Naging na ako guys, naging
inano na talaga ako guys, sa sobrang taba niya. Ayoko yan, tutupahin ko yan. Boy lugro na yan, ang galing magluto niyan. Si Ding Dong Dantes. Dingdong Dantes, dingdong. Ding Dong. Tutupahin ko yan. May Maria na yan, may dalawang anak na yan. Si Derek Ramsey. Si Derek, gusto ko yung quote si Derek kasi moreno siya. Pero, overuse na yan eh. Madami na yung girls. At guwapo na siya. Sa kanila na. Ex na yan. Okay, si Jack Roberto. Ay, nako. Idol ko yan si Jack. Ano yan? Jujuhain. Mahalag may Barbie na yan. Juwain natin yan. At saka kahit nang kami ni Barbie Fortisa. So, wala kaming laban. Magkatay lang kami ni Barbie kasi pareha kami talagang maliit. Pinanganak sa mundo na hindi mataas, ganon. So, laban na tayo. Ba't ba, may mga na yan lahat dyan, no? Sa gabal na yan, na. Ito, si Jeric Gonzalez. Jeric. Hala ka. Oh, cute kaya na si Jeric. Pero, sobrang bata yan. Nasa 20 lang din yan. So, tutupahin. Lang yan Si Chen Chan. Hala, kaya si Kinchan Jude, grabe. Super, gwapo. Gwapuhan kay ko ng Kinchan, so ako na siyang jujuwain. Kahit bata pa yan, sobrang cute yan. Mag-bake sa ako, guys. Sander Ford. Sander. Naku, Sander, tumahimik ka dyan, hadong. Hindi, yan si Sander eh. Jujuwain ko lang jujuwain ko yan, oy! Kasi yan, gumwapo na yan. Nagparituki na yan, pero bata kasi yan, no? Baka ma-child abuse pa tayo. Wag na lang siguro, eh. Na lang yan si Sander, tutupahin ko na lang yan kasi. Hala, si Mike Tan, idol dyan ako sa Starstruck, guys. So, jujuwain ko yan, guys. Sobrang, yung tawag ni Mike Tan? Half man na siya ba din? Di ba? Parang Chinese yan, eh. Oo. Chinese. Gwapo yan. Gandang anak namin yan. Feeling na namin din ang mahitag. Next is River Cruz. Hala, si River Cruz? Sobrang bait niyan. Kasi lang bata pa ang bata niyan. So, tutupahin ko lang yan. Yan si River Cruz, guys? Sobrang bait. Tahimik. Silingan mi na sa una, eh. Sabay yung inom. Sabay yung inom anak ni River Cruz sa una. So, trupa lang talaga yan. Bawi po sa anak ko, guys. Muna, kinahanglan, guys. Abisyusa, jud ka. Mangarap jud ka, guys. Barag di dito ni mong abot. Si Nick Carter. Nick Carter or B. Yan si Nick Carter. Jujuwain ko yan kasi may anak na kami, guys. Hindi pwede, eh. Aasawahin. Asawahin ko na yan si Nick Carter. Oy, Nick Carter. Mayos ka dong. Ayan, guys. Yan na po yung finished product namin. Yun po yung makeup ko. Yun po yung ginagawa ko. Kaya, ewan ko kung na. Pero, ayan, maganda naman siya. Ayan, diba, blooming. Para lang, fresh na fresh lang yan. Ayan. Alam, may nagpiluka, guys. So, guys, kaya, magukuhan, guys, is nagdula lang na itong kuhan, guys. Jujuwain at tutupahin. Ayan. Ayan. Ayan yun lang. Pero yan yung talaga yung totoo, guys. Ayan. See? Inana na siya, guys. Pag piling gwapa, kailangan nyo dito mag-wig-wig pa dito. And guys, thank you so much. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And guys, don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bagong naming mga vlog. Kaya guys, thank you so much and God bless you all.